sasayaw mamaya. Grabe, sayaw talaga. Sayaw ba kayo kagabi? Ah, hindi. Hindi kami sumayaw pero nanood kami. Pagod na eh. Sige, hindi. Baka mag-trending yung mukha mo. Hindi natin sasama. Pwede naman, pwede. Okay. Baka para ma-discover. Yeah, why not? Makilala ka pa din. Taga saan ka ba dyan? Paranaque po. Oo, Paranaque. Malapit sa airport. Kaming Paranaque po talaga. Hindi pala nag-work. Kanina naka-off pala tayo. Yeah. Ano yan? Wag ito, mahal-mahal. Halapin niyo. I think konting jalapeno. Konting jalapeno para may anghang. Kaya mo sa lang. May biyan nito dito sila. Dito, dito. Kunti lang. Yan. Ito kahit marami nito. Mag-aaralan ni Helen yun. Pwede niyo po gawin sa bahay. Yung mga basic ingredients sa bahay. Huwag niyo lang i-blender. Kasi pag blender mo iba na. Hindi na siya ano. Kailangan nilagay ito manual. Yung pandigdik ng bawang. Sa Pilipinas. Okay, guacamole sauce, guacamole. The guacamole. Na kasi kung durog na durog, di rin maganda. Para baka yung gamitin yung pang-mas ng tatas. Meron akong binili niyan sa Baguio, yung pang ano. Simple lang. Lalaki ng avocado niya. That's one piece of pasta. With avocado. Oh, what do you have, Abby? Oh, yun, dapahitas. Pahitan niya. Ano ito? Meron, baka nahuli pa. Hindi ba nakuha yung order mo? Hindi ka na umorder. Umorder na ko eh. Baka nahuli pa. Ito na lang na. Ito na lang yung sinapsip. No, may order siya. So this is the ensalada. Mix is parang iskabet. Escape, oo. What is that? Ah? Oh, yeah. Maliit lang yung servings nila. This is my food. Pwede mo kakainin yung leg. Style. This is the first time I eat here in Mexican food. So I'm kinda ignorant. But yeah, I will try my best because I'm not a Mexican. This is ensalada. Yeah, ensalada. Good. I think you're right. Because maybe when she can choose this for his birthday supper. I love Mexican. Masarap ito ah. Parang kilawin. Wow. Wow. May kanin.
rice with this. Cute naman yung kanin. Red rice and red bean. What is that? Steak and red rice. That's for Eva. Salmon. Is it salmon or ano? Yeah, that's good. Thank you, thank you. So this is steak fajita. Comes with this. Come with rice. Ah. Yes. I'm gonna wrap. Grilled fish, man. Wow. Enjoy. Plantains, ma'am. Kumbaga sa atin may natamis na saging. Oh, yung minatamis sa saging plantain. Thank you, thank you. And I think I have rice also, red rice. Yeah. Yeah. Oh, that's my goal. No. Lagay mo na lang. Yeah, oh my God, may kanin. Ang kanin mais ba pala ako? Mais pa pa. Oh my goodness. Oh. That's nakakala ko pa. It's my rice. Ano kayong sauce ilalagay ko rito? Ah, kaya nga, ano kayang ano yan? Ano kayang lalagay ko rito sauce? Nako, gusto mo? Okay, buen provecho. Enjoy everyone. Thank you. Tigas ito kasi. Sayang dito yung kahit ka lang. Siguro plano pang kumain ng steak doon. Hindi may lipsod doon. Ah, yutso. Busog na ako. Kaya hindi ako mag... So medyo spicy itong kanin. Not picture. All of us. That's all of us. Okay, that's enough. Okay, take us a picture. Magpa-picture na lang tayo. So this is the tres leches. And this is the churros. Happy birthday, Bitsy. Churros. What are your favorite desserts on your birthday? Up. Mm. Ano yung nakasaw